nag-nag At magandang umaga po uli sa inyong lahat at ako po sa mga oras na ito ay nabigyan ng pagkakataon uli na makapagsalita at maghayag ng ilang salita po ng ating Panginoon. at sa umaga po ito ay nais kong ibahagi sa inyo ang isang topic na kung saan ay Tipikal na nangyayari sa bawat isa sa atin po. At sa pagkakaitang ito ay nais ko pong ibahagi sa inyo na kung saan ay bilang mga isang Kristiyano, ang isang basic human emotion na nais kong talakayin sa, ito, sa araw na ito ay isang uh emosyon o ugali na kung saan ay hindi dapat uh, makita sa atin bilang isang kristyano, bagamat ito ay normal sa pagiging isang tao. Kaya sa umaga pong ito ay samahan niyo ako sa pag-aaral na kung saan ay nauukol sa, at pinamagatang kong fear not, o yung tinatawag nating takot po. At what are you afraid of? Okay. Lahat po tayo may takot at lahat po tayo ay kumis nakakaranas ng mga ganitong uri ng pangamba o pagkatakot sa ating mga sarili. Yung iba po dyan ay masasabi natin takot sa height. May iba po yung natatakutan natin. Maaaring iba po ay takot sa uh, yung mga karayom takot po sa mga kidlat o sa iba't iba pa pong bagay minsan naman po takot po tayo sa mga height o yung mga uh, tinatawag nating iba't ibang uri ng phobia okay but god told us to fear not because he knows that we will all ay tayo makikibaka sa mga susunod na kung saan ay tayo ay mapupuno ng takot sa ating mga buhay. Paano po kapag tayo ay nakaranas ng takot? Okay? Kuminsan sa maghapot, mayroon tayong mga pakiramdam na para tayo ay hindi satisfied. Hindi tayo hindi tayo komportable. At kuminsan, nararamdaman natin na parang may mabigat sa ating mga isipan. At sa kabila ng ating pananalangin o ating pagdulog sa ating Panginoon, still hindi po tayo makaranas o makatanggap ng kapayapaan sa ating mga laban sa ating mga takot. Kung tayo po ay tulad ng ilang mga tao lamang diyan at tayo ay hindi nakakaranas at tayo may takot sa ating mga sarili, at tayo'y pakiramdam natin ay hindi tayo dinidinig ng Panginoon sa ating mga panalangin, nagsisimula pong mawala ang ating pag-asa sa ating buhay. Kahit po tayo ay nananalangin. Pero malinaw po at itinuturo sa banal na kasulatan na kung saan sinabi po sa atin, kung matatandaan niyo po yung history ni Abraham, na kung siyaan siya ay dinalaw ng ating Panginoon sa kanyang pangitain at siya ay binigyan po ng assurance upang siya ay magkaroon ng anak sa kabila po ng kanyang edad, ay ganun din ang nais ipaabot ng ating Panginoon. Sa Genesis 15.1 na kung saan ang sinabi ng ating Panginoon, kung tayo ay may mga takot, sinabi niya, Pagkatapos ng mga bagay na ito ay dumating ang salita ng Panginoon kay Abram sa pangitain na nagsasabi, Huwag kang matakot, Abram. Ako ang iyong kalasag at ang iyong ganting pala na lubhang dakila. Dito malinaw po na sinabi ng Panginoon. Hindi po niya sinabi na I will give you a shield. Ang sinabi po niya ako ang iyong kalasag. Dito marami malinaw po na sinasabi ng Panginoon. Kung ang ating Panginoon ang ating kalasag na siyang magpoprotekta sa atin, kung tayo ay may mga takot sa ating mga puso, sa ating mga sarili, ibig sabihin po, ang ating kalasag ay makapangyarihan. Ang ating pong kalasag ay pangkalahatan. At ang ating pong kalasag ay walang wakas. Ibig sabihin, walang makakatalo po sa ating kalasag. At yun po ay ang ating Panginoon. Okay? Walang tatalo po. Kaya ano ang dahilan para ang isang tao, lalo na ang isang kristyano, ay dapat pang matakot. Kung dito sa Genesis 15:1, ay binibigyan tayo ng assurance ng ang ating Panginoon ay ang ating kalasag. Sa banal na kasulatan po, sa banal na kasulatan po ay tinuturo na kung saan kapag ka po natin <coughs> sinabi na kapag ka ang Panginoon ay ang ating Uh, kalasag o tinatawag nating shield. Ito po ay pagpapatunay na kung saan siya po Okay, na uh, share screen. Huh? Okay. Share screen sa mo. Tina. Um, tanggalin na. Unang um, tanggalin na. Okay. Kapag sinabi po natin at inadmit natin na si ang ating Panginoon ay ang ating kalasag sa ating buhay, tinatanggap po natin na ang ating Panginoon ang siyang magpuprotekta sa atin sa panahon na tayo ay may mga pagdududa sa ating mga puso. Siya rin po ang magliligtas natin sa panahon na tayo ay nasa panganib. Meron pong kasabihan po na sabi po ng mga Kristiyano, A Christian is immortal until his work on earth is done. Itong pangungusap po na to ay nauukol na kung saan tayo po ay naniniwalang mga Kristiyano na nothing can harm us without God's permission. Wala pong pwedeng sa atin ay makasakit o wala po sa atin ay dapat na kung saan ay makakapagpahirap sa atin bilang mga Kristiyano. Not even COVID, not even cancer o ano pa man pong uri ng mga sakit, yung ating kahirapan. Okay po. At ang iba't iba pa man pong mga pagpapahirap na tinatanggap ng mga anak ng Panginoon yan po ay hindi makakasakit sa atin. Kasi ang isang kristyano po ay kung nararanasan ng mga hindi kristyano, ang iba't ibang paghihirap, ganun din po tayong mga kristyano. Mararanasan din po natin ang paghihirap ng ilang mga tao. Ngunit, ang pagkakaiba lamang po ng isang kristyano doon po sa mga wala pa sa paanan ng ating Panginoon, yung pong mga hindi pa kristyano, sila po ay naghihirap ng wala pong pag-asa. Our sorrow po is different precisely because we hope in God. At tayo po ay naniniwala bilang mga kristyano, na tayo ay hindi lubos na makakaranas ng ganitong uri ng paghihirap kung tinatanggap natin na ang ating Panginoon ay siyang kalasag natin sa buhay natin na ito. Kaya tayo po ay hindi dapat baluti ng takot. How does the Bible address our fear? Meron pong dalawang uh, uri ng takot na kung saan ay nabanggit sa ating banal na kasulatan. At itong mga takot na to ay sa na kung saan ang unang unang uri po ng takot ay yung tinatawag nating fear of the Lord. Ito po ay very healthy. Ito po ay makakatulong sa atin kung paano ang bawat isang Kristiyano ay magkakaroon ng pagpapalakas ng kanyang pang spiritual na pangangailangan. Fear of the Lord is healthy and to be encouraged to practice ng bawat isa. Ang ikalawa naman po'ng tinatawag nating fear na matatagpuan sa 2 Timothy 1:7 ay yung spirit of fear. May pagkakaiba po dito sa dalawa nito. Ito po yung tinatawag na hindrance o siyang pumipigil sa ating buhay sa paglakad natin. Nais ko pong bigyan ng pagpapakilala ang magkabilang uh, uri ng mga takot. The first type of the fear is what we call fear of the Lord. Ito po ay hindi ibig sabihin na kung saan ay takot tayo sa isang bagay ang fear of the word po ay ito yung tinatawag kung paano na respeto, kung ano ang mga dapat nating maging attitude upang irespeto natin kung ano ang kalagayan natin at kung ano ang pagdakila natin sa ating Panginoon. Paano ba natin titignan ang Panginoon? Sa kanyang mercy, sa kanyang power, sa kanyang glory, kung paano natin siyang sinasamba, kung paano natin siyang susundin. In other words, the fear of the Lord is the total acknowledgement of all that God is how we know He acknowledge Him. Yung sa kanyang mga attributes, sa kanyang mga katangian. Paano ba natin kinikilala ang ating Panginoon? Paano ba natin siyang dapat bigyang parangal? Makikita po natin sa Proverbs 8, sabi po dito, The fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogance, and the evil way and the forward mouth do I have. In other words, fearing God does not mean being afraid of something, but being for what God is, and for and against what he is against malinaw sinasabi po dito hindi tayo dapat matakot sa mga bagay dapat po tayo ay matakot doon sa mga bagay na kung saan ayaw ng panginoon o ayaw ng panginoon na gawin natin halimbawa po yung mga uh, makamundong gawain na kung saan ay paulit-ulit na tinuturo sa atin na ito ay hindi dapat nating gawin. Those some of the teachings na kung saan ay hindi natin dapat isagawa, dapat natin katakutang gawin. Bilang pagpapatuloy po, sinaturo pa rin po dito na kung saan ang fear of the Lord brings with many blessings and benefits na kung saan ito daw po ang simula ng wisdom at naglilid into good as understanding. Sa, Psalm 111 10, sinabi po rito, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan. May mabuting pagkaunawa ang lahat ng nagsisunsunod sa kanyang mga utos ang kanyang kapurihan ay nananatili magpakailanman. So, ito po yung tinatawag na takot. Ito yung, hindi po ito yung natakot ka dahil ikaw ay susunod o ikaw ay, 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 ikaw ay merong kambagay na hindi gustong gawin. Ang dito po, pinapakita po rito na kung saan kapag tayo ay nagsimulang matakot dahil ito ay turo ng Panginoon, ay eh nagbibigay ito ng kaalaman sa atin, okay, mali ito, hindi ito ang dapat natin gawin. Nabibigyan niya tayo ng wisdom, nabibigyan niya tayo ng kalinawagan kung paano natin susundin ang kanyang mga inuutos sa atin. tinuturo din po mula sa Proverbs 19.23 na kung saan ang fear of the Lord leads to life, rest, peace, and contentment. Sabi po dito sa Tagalog mula sa Proverbs 19.23, ang pagkatakot sa Panginoon ay patungo sa kabuhayan at ang nagtatangkilik noon ay tatahang may kasiyahan. Hindi siya dadalawin ng mga kasamaan o ng kasamaan. Marami pa po mga uh, chapter and verses na kung saan ay nagtuturo na ang isang Kristiyano isang ay hindi dapat po matakot, magkaroon ng takot sa kanyang puso. Kasi kung ikaw ay isang Kristiyano na naniwala sa katapatan ng pangako ng ating Panginoon sa atin, dapat panghawakan natin yung kanyang mga sinasabi. Malinaw niyang tinuturo sa atin. The fear of the Lord is the fountain in life and provides security and a place of safety for us. Sa 1423, sinabi niya po dito, ang pagkasakot sa Panginoon ay may matibay na pagkakatiwala at ang kanyang mga anak ay magkakaroon ng dakong kanlungan. So, if we are going to surrender everything, Alam ko sa mga pagkakatang ito, sa mga oras na ito, marami sa atin ang lubhang nababahala dahil apektado ang iba't iba nating kabuhayan. Natatakot ka na baka sakali bukas makalawa, maaaring tayo ay apektado ng tinatawag nating COVID na mahawa tayo dala ng ating mga hanap buhay, dala ng ating pakikitungo, sa iba't ibang tao sa labas. Ngunit kung atin pong i-surrender ang ating mga sarili na ang ating takot ay pansamantala lamang at tayo maniniwala na mayroon tayong kanlungan, may kalasag na sa atin ay magpuprotekta, ito po ang takot na to sa at, na ito ay mawawala dahil naniniwala na tayo na ang ating kalasag ay ang ating Panginoon. Ang pagkatakot sa Panginoon ay bukal ng kabuhayan upang tayo upang humiwalay sa mga silo ng kamatayan. Sa so, pagpapatuloy po ito sa Proverbs 14:26 hanggang 27. Kasi bilang isang Kristiyano, dapat po natin isurrender ang ating mga sarili. Hindi sapat ang ating kaalaman. Hindi sapat ang ating lakas. Hindi natin control ang lahat ng mga bagay dito sa mundo na ating ginagalawang. Kaya kung tayo po ay naniniwala at tayo sinusurrender natin, tayo ay may takot sa Panginoon, sinusurrender natin ang ating buhay sa Kanya maiintindihan po natin ang nakasulat sa 2 Timothy 1.7. Na kung saan sabi po dito, ikalawang Timoteo, una, at 1, 1, 7. Sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng Espiritu ng katakutan, ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng kahusayang. Kasi ang takot ay hindi galing sa ating Panginoon. Ito ay yung damdamin na sinasaksak ng kanyang kalaban, si Satanas. Kapag ka tayo ay binigyan ng pagkakataon, binigyan natin ang ating sarili ng pagkakataon na matakot papasok dito si Satanas na kung saan tuturuan niya tayong lumayo sa ating Panginoon at yun ay dapat hindi kakitaan sa ating mga Kristiyano. Dahil the more na ikaw ay nagiging matatakutin, the more na ikaw ay manghihina sa iyong mga pananampalataya. Sa kabilang banda po, tinuturo din na kung saan ay binanggit din sa banal na kasulatan na may ikalawang uri ng takot na tinatawag. po, yung una, yung fear of God na kung saan ay very beneficial. Kapag tayo ay may pa may takot sa ating Panginoon, nabibigyan ng direksyon ang ating lakad sa ating mga buhay. Pag tayo ay may takot sa Panginoon at sumusunod tayo sa kanyang mga utos, Tumitibay ang ating pananampalataya na bukas tayo ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Ngunit 'yung ikalawang uri po ng takot na tinuturo o binanggit dito sa kasulatan, sa 2 Timothy 1:7, ito po 'yung takot or spirit spirit of fear. Ito po ay hindi beneficial at all. Dahil ang Panginoon ay hindi po nagbigay ng spirit of fear sa kanyang mga anak. Hindi po galing ito sa Panginoon. At ito po ay napakahirap i-recognize. Paano ba natin ipapaliwanag kung ano itong spirit of fear na tinatawag? Okay. Kapag po tayo ay nakakaramdam ng isang ng mga uh, uh, tinatawag natin yung uh, iba't ibang mga sumisira sa ating mga isipan. Okay? Kuminsan dumadating po ang pagkakataon na kahit tayo ay may mataas na pananampalataya tayo po ay laging nananalangin ngunit dumadating pa rin sa pagkakatao na humihina tayo. Maaring dala ng mga kinakaharap nating iba't ibang uri ng sitwasyon. Maaring minsan ay hindi dumadating ang mga kasagutan sa ating mga panalangin sa panahon na inaasahan natin ay nagkakaroon tayo ng uh uh kawala ng tiwala sa ating Panginoon. Okay? Ito po ay gumigiba, itong ating at maling haka na to ay gumigiba ng ating relasyon sa ating Panginoon. Dito po tayo, ito po'y tinatawag na spirit of fear. Ito yung isang uri lamang po na kung saan ay nararanasan ng kahit na sino. Dala po ito na kung saan pinapahina po tayo ng kalaban ng ating Panginoon. Minimislead po niya tayo. Ngunit tayo ay hindi dapat magpatalo. Dito sa spirit of fear na to. Kailangan lalo't lalo natin po doblihin ang ating pananampalataya at ang ating pagkilala sa ating Panginoon nang sa gayon ang spirit na of fear na ito ay hindi po mamahay sa ating mga puso. Okay? Dapat po tayo suriin natin ang mga nangyayari sa atin araw-araw. What is true? What is noble? What is right? What is pure? And what is admirable? 'Yun ang dapat natin, what are those praiseworthy? Dapat 'yun ang lagi nating isasaalang sa ating mga puso. Meron po akong ilang pag-aaral na nais ko pong ibahagi sa inyo na kung saan ay kailan ba masasabi na ang isang Kristiyano ay nakokontrol ng spirit of fear? Kailan ba to? Paano mo ba makikita na ako bilang isang Kristiyano o isang tao ay balot ng ispirito ng pagkatakot. Ako ba ito? Okay. Ilan lamang po sa mga uh, makikita, senyales, na kapag ka ikaw ay balot ng spirit of fear, kapag ka ang pakiramdam mo ang Panginoon, ay hindi ka mahal, sabi nga daw po. Okay? Minsan kapag ka yung kinu-question mo yung love niya sa iyo, like for instance, gaya ng nasabi ko, bakit ako may problemang ganito samantalang itong isa ay ganito? Bakit itong kapitbahay ko, alam ko naman na hindi hindi siya ganong ka-religious, bakit mas mayaman sa amin at mas nakakaangat? Samantalang ako, religiously every Sunday, umaatin ako sa church service. Bakit mas mahal ng Panginoon siya? Merong kang spirit of peer bumabalot ang iyong puso na kung saan kakaiba, kawala ng tiwala. Dahil ang pakiramdam mo, hindi ka mahal ng ating Panginoon. Gustong-gusto po ng ating ng ito. Dahil inaalisan niya po tayo ng karapatan at tungkulin na patuloy natin dakilain ang ating Panginoon kapag po tayo may may spirit. Pero mababanggit po dito sa Psalm 32.7, sabi po dito, lagi po natin pa uh, uh, basa-basahin ito because it remind us, ikaw ay aking kubling dako. Iyong iingatan ako sa kabagabagan, iyong kukulungin ako sa palibot ng mga awit ng kaligtasan. Okay? Kaya dapat ang isang Kristiyano po ay hindi dapat magkaroon ng spirit of fear. Magkakaroon ng pagduduta na kung saan mararamdaman mo, Panginoon, ako ba'y mahal mo? Ako ba'y pinabayaan mo? Dahil laging in-remind po tayo, sa Psalm 32.7 sinasabi mo, siya ang ating kubling dako. Na kung tayo ay may mga problema, anumang uri ng kabagabagan, sufferings, iingatan po niya tayo, ililigtas po niya tayo. Ito po ay nung, sa kanyang tamang panahon at tamang kaparaanan. Kaya dapat ay hindi makita sa atin na tayo ay balot ng espiritu ng pagkatakot. Maaari ang ating mga prayers ay nadidelay. Answered prayer ay nadidelay. But never na kung saan ang isang Kristiyano ay nakatanggap na kung saan ay dininay ng ating Panginoon ang kanyang mga hinaing sa pamamagitan ng ating mga prayers. Alisin po natin sa ating mga puso't isipan ito. Huwag po tayong panghinaan. Ano pa po yung mga sign na kung saan ay nakakaramdam tayo na para ba tayo ay balot ng espiritu ng takot? Lagi po natin minsan yan na ikukumpara sa iba. Minsan tayo rin po. Marami rin po tayo mga kapatiran. Marami po rin na mga anak ng Diyos na kung saan dumadating ang kanilang faith ay humihina at pagdating sa panahon na kapagka ang kanilang mga faith uh, ay humina po ay ay na nagiging napakahirap sa kanila na ipagpatuloy nila yung kanilang mainit at maalab na pagmamahal sa ating Panginoon. Kung kaya't ang iba po ay ay sa pamamagitan ng ano ay umiiwas kapag ka ang isang Kristiyano, lalo na po tayo, ay kung minsan ay hindi ganong kaalab ang ating pananampalataya o kung minsan ay sabihin na natin mabuwal pa ang ating mga pananampalataya. Kapag po ang ilan sa atin ay nasusubok at hindi nabigyang kasagutan agad ang kanilang mga hinaing, kung minsan po ay nagiging kaparaanan ito upang hindi pansamantalang sumamba o magbukas ng Bible o manalangin okay pero malinaw at malinaw na sinasabi po na kapag ka po tayo ay nakakaroon ng mga kakaibang damdamin sa ating mga puso kapag po tayo ay napapalayo sa ating Panginoon malinaw na sinabi po sa Mateo 11 Mula po sa 28 hanggang 30, sinabi niya po rito, magsiparito kayo sa akin. Kayong lahat ah, na mga nangapapagal at nangabibigat ang lubha, kayo ay aking papapahingahin. Okay? Papasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aaral kayo sa akin sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso at masusumpangan ninyo ang kapi kapahingahan ng inyong mga kaluluwa sapagkat malambot ang aking pamatok at magaang ang aking pasan. Walang dahilan kung ang isang kristyana para gumawa ng ibang mga alibay or excuse. Walang dahilan upang, upang tayo ay tumalikod sa Panginoon sa panahon tayo ay nanghihina. Have you ever find yourself ba avoiding God? Nisan ang masakit po sa ating mga tao, sa ating mga nilalang, o sa ating mga kristyano, o sa bilang tao po. Kapag tayo ay nasa danger, Tatlo lang ang kinikilos natin. Tatlo lang ang naturalesang ginagawa natin kapag tayo ay nasa danger. Una, yung tayo ay mag-fight. Yung lumaban tayo. Ipakita natin na kaya nating sagutin, solusyonan ang anumang problema natin. Yung ikalawa, yung iba naman po, sila yung mga tipo ng tao na tinatakasan ng problema. Yung iba naman po, sila na may yung mga tipo na kung saan ay dead ma lang, walang gagawin, magpapatian. Saan po ba tayo nabibilang sa ganitong uri? At paano ba nating hinaharap ang mga problema o danger o ano pa mang mga trials sa ating mga buhay? Kayo ba po yung mga tipo na kung saan ay kapag may problema ay tipong a uh, iiwas lang hindi sasamba hindi pula gawain paglilingkod at mahihiyang humarap sa sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin at pakikipag-usap If you are avoiding God remember that he is the only one who can truly help us wala pong ibang tutulong sa atin, not even our own family. Walang ibang pwedeng tumulong, even our best friend. Minsan ang ating magulang when it comes to sa pinali. Hindi po tayo pwedeng tulungan. So bakit kailangan nating lumayo? Bakit kailangan nating manlamig sa ating mga pananampalataya? Bakit kailangan po natin uh, uh, hindi ipagpatuloy ang ating gawain sa ating panoon Patuloy at patuloy pong pinakikita sa Macho 1128 hanggang 30 na magsiparito po kayo. Ibig sabihin kung kayo po ay may mga spirit fear o takot sa inyong puso, kung kayo nababalot ng iba't ibang mga damdamin, kung kayo po ay mayroong mga iba't ibang mga pinag, uh, kinatatakutan sa inyong mga buhay, ang pinakadabes nating dapat gawin, lumapit tayo sa ating Panginoon. Isa pa po senyales na nakikita ko po kapag tayo ay balot, ng takot sa ating mga buhay. Nawawala po yung ating kakayahan na magkaroon ng tamang desisyon sa ating mga ginagawa. Na-experience nyo po ba kapag ka kayo ay may takot? Kung saan napaparalyze yung inyong mga desisyon? Hindi nyo alam ko ano ang dapat gawin? Na may mental block ang bawat isa po? Ano natin natin gumawa ng mga mali? Okay? At kapag ka po tayo ay may takot, kadalasan po ang magiging consequence ito ay lalo po tayong magkaroon ng mga problema. But always remember, God is still holding on to us. He is always with us no matter what pain we take. Kaya po lagi niya sinasabi sa atin, when we are making decision, we should always remember yung po dito sa Psalm. Psalm 119 at sa chapter 119 verse 105 po, Your word is a lamp for my feet, a light on my path. Tapos sa James 1.5, If any of you lacks wisdom, you should ask God who give you generous to all without finding fault and it will be given to you. So, kung sa palagay po rin nyo tayo ay may takot sa puso at tayo hindi makapagdesisyon ng tama sa panahon at mga oras na kung saan tayo po ay humaharap sa iba't ibang mga pagsubok. Andiyan ang Panginoon. Andiyan po. Kaunting tawag lang, Panginoon, bigyan mo ako ng kakayahan, katalinuhan, para ang aking takot ay mawala sa puso ko at ako ay makapag-decision ng tama nang, na nang mas masolve ko kung ano man ang aking mga problema. We must consult God Do our best and then move forward in confidence. At maniwala tayo na siya ay kasama natin. Okay. So, ano po ang mga dapat nating gawin to fight our, to fight off our fear? Alam naman natin mga kapatid, alam naman po natin bawat isa sa atin na kung saan ang atin pong mga ang, ang tayo po ay walang kontrol sa ating buhay. Ang bawat isa po sa atin ay walang kontrol. Hindi natin kayang pigilan kung ano yung mga nangyayari sa atin, sa ating mga sarili, sa mga nangyayari sa ating paligid. Kaya dapat po prepare tayo sa anumang possibility. However, ang tanging may control lang po sa lahat sa atin ay ang ating Panginoon. He know exactly what is going to happen. And the only way to fight fear is to put our trust to our God. Malinaw niyang sinabi po kung ating Iri-recall -re sa unang John 4.18. Sabi po niya, There is no fear in love, but perfect love drives out fear. God is, God's love is perfect with the knowledge that He loved us. We have no need to fear. Ganun po ang pagmamahal ng ating Panginoon sa atin. Sa Isaiah, sinabi din po niya, 41 Gs, na lagi po sinasabi sa atin pa ulit huwag kang matakot sapagkat ako'y suma sa iyo. Huwag kang mga lupay, manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. So ano ang dahilan para bawat isa sa atin ay matakot? Isaiah 41:10 po. Kaya minsan ang kahinaan po dito sa ating pag-aaral natin sa ating sa tuwing linggo linggong ginagawa po natin bilang mga uh, uh, mananamba po, ang bawat isa po sa atin ay nagpapaalalahanan na kung saan dumadating ang pagkakataon na may mga kapatiran po tayo na nangihina sa kanilang mga pananampalataya. Mayroon din po tayong ilang mga kapatiran na kung saan ay naaaralan ng mga mali o sabihin na natin naghahanap po ng ilang mga turo mula sa iba't ibang mga uh, samahan o organisasyon na kung saan ay nandito na po ito na ang tinuturo sa atin. Hinatag na sa atin. Ngunit hindi pa rin po completely na ibinibigay ang kanilang tiwala sa Panginoon. Nagkakaroon pa rin po sila kumisa ng spirit of fear na baka maya mali ang kanilang kinaaniban. Ang masakit dadating ang pagkakataon na yung kanilang mga pupuntahan ay maaaring hindi magturo ng tama. Kaya bilang mga kapatiran po, paulit-ulit tayong nag-aaralan, nagtuturoan, nagpapaalalahanan po. Dahil ang, bawat, ang nais ng bawat isa po sa atin, alisin natin yung takot, alisin natin yung pangamba sa ating mga puso. Dahil tanging Diyos po ang magtuturo kung ano ang dapat nating gawin sa ating mga buhay. Open we fear the future. Kung ano ang mangyayari sa atin bawat balang araw. But Jesus remind us that God cares for the birds of the air dahil kahit po ang mga ibon. Yung nga pong mga ibon eh, hindi po natatakot eh, Kung ano yung kanilang magiging buhay, kung ano ang kanilang kakainin dahil ibibigay sa kanila ng Panginoon ang kanilang mga pangangailangan. Tayo pa kaya po mga Kristiyano? Tayo pa kaya mga tagasunod? Tayo pa kaya na nagpapatuloy ng paglilingkod sa ating Panginoon? Wala po tayong dapat ikatakot, mga kapatid. Tanging hinihiling lang po natin ang ating papapatuloy at ang ating maalab na, panana na pananampalataya at pakikipagpapatuloy pag-ugnayan sa ating Panginoon sa pamamagitan po ng kanyang mga inuutos ang pagsunod at pag at pagdakila sa kanya sa lahat ng bagay. Yan lang po ang ating kailangan gawin sa buhay na ito. Lahat ng material na bagay na atin na mayroon dito, iiwan din po natin yan. Huwag po kayong matakot kung wala tayong mga ganitong mga material. Kung tayo pa po ay hindi maging successful sa ating mga karir. Ito po'y bahagi lang na ating mga uh, material things dito sa mundong ito. Ang ating pong katakutan ay ang ating pagkakaroon ng maalab na relasyon sa ating Panginoon. Ang, ang ating pong katakutan ay kung paano po natin ililigtas ang ating mga kaluluwa at maging bahagi po tayo sa ipinangako ng ating Panginoon na buhay na walang hanggan sa kanyang pagdating sa bawat isa sa atin. Yun po ang ating hangarin sa ating mga buhay. Kung dumating pa po ang pagkakataon na sa mga sandaling ito, tayo po ay mamatay o kunin na o maapektuhan, huwag po nating katakutan ang kamatayan. Ito lang po ang aking na is ipaabot para po sa ating lahat. Fear not. Wala po tayong dapat katakutan kung tayo po ay nasa pangangalaga ng ating Panginoon. Tanggapin po natin ng buong buo na siya lang ang ating shield. Siya lang ang kalasag natin. Siya po ang kailangan natin sa buhay nating ito. Sa bawat sandali, sa bawat pagkakataon, kailangan ka namin Panginoon sa aming mga buhay. Wala kaming kailangan dito. Ikaw ang aming tagapagligtas. At paulit-ulit po natin tong isama sa ating mga panalangin. Sana po ang aking maiksing uh, mensahe na ito ay makapagpatibay ng, panalangin, ah, ng, ng pananampalataya ng ng bawat isa sa atin at patuloy po nating uh, isama sa ating mga puso na ang takot ay hindi bigay ng ating Panginoon. Kapag tayo ay nasa ating Panginoon, kapag tayo po ay puspos ng kanyang mga patnubay at gabay, wala po tayong dapat ikatakot sa ating mga buhay. Magandang umaga po sa inyong lahat.